Hello Philippines! Hello world! Welcome to my channel! Ako ang baklang mataba pero di malaswa. Yes, good morning mga ka-Bonelz. Welcome back to my channel. This is the part 2 of our tour. Yes, morning nga po. Alis na kami, punta kami swimming somewhere in Tiang, Quezon City. Say what? Charot, Quezon City. Tiang, Quezon. Doon yun, pupunta doon. Nakapagluto na kami ng hipon at ng different kind of foods. Alis na po kami. See you there, my friend. Bababa na tayo ng hagdan. Diyos ko, matarik. Kita-kita tayo doon. A few moments later. Mga birthday party. Birthday ni Madam. Madam Sally. Birthday celebrator. Basta picture ako kaya. Diba? Kala nila nag-picture ako. Kala nila nag-picture ako, nila nag-video ako. Meanwhile, Ang laps ng mga person. Dami ang laps ng mga person. Yung mga matanda Parang siya may birthday o siya nag-design. Hindi, wag na. Huwag iwanan ng bata ni Chi. Yaman na. Yaman na rin Best ng Cherry. birthdays. Bakit babalik naman? Hindi, ano ka? Balik kami nito. Ibababa lang kayo doon. Kami na ang magdadala. Si Madam. Pwede Ito si Naya. Baka sa kotse. 5 hours later. Ending mga kabongolas, nandito kami sa resort. Ay, anong resorts to? Parang ano lang naman, eme-eme lang na resort. Pwede dito, private resort to ito, pero parang eme-eme na parang hindi. Skubet. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano lang yung nandito. Ito is welcome to Bella Tejada Resort. Ito lang yung resorts. Private daw to. Private. Ito yung mga rooms. May CR, tapos may rooms. Aircon. Aircon siya, ayun. Makikita nyo siya, aircon. Yung sinakyan namin, ang kamang kasama namin. Ito na naman, mga Virginity Island. Ayun, tapos siya yung pool. Kaya yung pool, ano ba yun? Ito yung pool. Ito yung pool. Wabaw siya, I don't know kung ano to, baka spring. Ito mga anes, mga bukling of the year. Oh, nagagalit to sa ate. Nagagalit to sa ate, oh. Nagagalit sa ate, oh. Hindi ka marunong makapag-usap. Lutin mo ulit. Pinuntahan pa namin. Pinuntahan. Ikaw ay pinuntahan. Yan, nag-aaway ang mga ano, Sa kusina. mga prinsesa. Sarado. Wala kang pasabi. Ay, Bagos, paano kayo Mare? Mare, nandun ako sa Pino na, sabihin mo kay Bago. Oo, tinaanak kayo na wala ka na rin. Nagalit na. Sinabangit nakita ko. Okay naman pala. May mga usapan pala sila. 1 minute, 37 seconds later. Lulubo-lubo na si lola mo. Magandang babae naglulubo-lubo. Say hi. Hello. Ganda ng kulay ng lobo. Madam Auring, nakatalikod. Ito ang aming punong abala. Punong abalang pawis ay gabuti na ng mais. Si Precious Agatha. Daming tela. Ito yung pool, puno ng balloons. Tapos na mga bata na. Ano? Pwede tayo naman ay alamahan natin ng tita. Gawin na natin ng the best. Ano? Huwag nang mahihiya dahil pare-parehas naman tayong bagong fresh. Kasi na ita, parang katili dyan, natutuwa, hindi siya ang aking pulutan. Ang pulutan ko, ikaw mayon. Okay, sige nga. Bago ba kayo ha? Magsasalubong kayo ha? And 5, 6, 7, 8. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pasisagin mo na nga sa
Balik muna kayo. Ay, dandan, baka kayo madulas. Oy, makinig muna kayong lahat, ha? Makinig muna lahat. Napakasimple na yung pinagagawa. Ay, Ate Mira, maliit ka. Ay, ano? Ayan, Ate Tisel, pamunahan to. O, doon kayong lahat. Dali, Ate Laida. Ayan. Ay, oo. Oo. Laida, happy birthday to you. O, ganyan. Ate Laida, sama. Happy birthday to you. Yan. Very good, Ate Laida. Ate Laida talaga yung mga bagong gising. Pero, fresh. Ay, akatiwain naman. Fresh na fresh. Ay, teka muna, nasa na Ate Lydia? Naku, teka muna, hindi matutuloy. Tahan! Yan! Dali. Lakad mo doon. Pagka na Ate Lydia, pagka noon. Practice pa lang yun. Yan! Fake practice. Happy birthday! Yan! Sige, Ate, labas kayo, labas. Yan, labas, hanggang labas. Practice lang to. Sige na, huwag mahihiga. Practice lang. Yan, ganyan. O, tigil na, tigil. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Sali. Hoy, para kali. Iba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Everybody, so quick, let me get you on. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Bigyan ko sa akin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, so this is here. Yes, happy birthday. So everybody sing happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Kaway-kaway lang namin kasamang sigawan. Okay, ayan kita. Ayan, kita blow your candle. Then take a wish first, blow your candle. Okay, tara. 1, 2, 3. Okay, ayan, tapos tayo isa sa kanina. Pagkain, ayan. Ayan, so, inimitahan ko Kuya Gigi na siya po mawawala sa aking kalalaki. Dito sa akin, pinagod ko. Yes, good afternoon mga ka-Bonelz. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. This is the part 2 of our vlog. And of course, abangan nyo ang part 3. More an activity pang gagawin namin. And of course, dito kami ngayon sa, ano ito? Villa Tijada Resort, which is a private resort. Ano po? Dinabangan nyo po yung mga pasabog namin mamaya sa part 3 ng aking vlog na ipopost ko next week. And thank you so much for watching my vlog. And please watch, like, share, and subscribe. And thank you so much. This is Bonelz Ganda TV saying bye for now. See you for the part 3 of our vlog. Bye-bye.